Kumusta na mga mag-aaral natin sa bridging course, sa malikahing pagsulat o creative writing. So sana ay uh, ligtas kayo at uh, tuyo ang inyong mga gamit at uh, nababasa nyo na ang inyong mga courseware. Uh, at kung hindi man ay uh, sana meron kayong data o load para mapanood nyo natin mga uh, materials sa uh, internet. So hayaan nyo ako na ibahagi uh, itong supplemental na uh, video na to para makatulong sa pagproproseso ng inyong mga pinasa nung uh, midterms at uh, sana ay uh, na-maximize natin ang uh, uh, academic break natin simula November 4 hanggang November 8. So kasama do sa courseware natin itong mga babasahin natin tungkol sa pagsusulat ng script. So ito yung trip to po ni Ricky Lee uh, script writing uh, manual. So sana ay uh nakita nyo na yung sipi uh, ng uh, uh, libro. Uh, hindi man yung buong libro ay yung ilang mga bahagi nito. At uh, yun sana ang uh, nais na talakayin at uh, konti tungkol din sa Uh, magiging itsura ng inyong literary uh, folio. So noong academic break din at habang tayo ay uh, sinasalanta ng uh, bagyong uh, Kinta at uh, konting ng uh, bagyong uh, Rolly at uh, nagbabadya si Tonyo at uh, natapos din si si Johnny ay uh, meron uh, serye ng mga palihan ang uh, University of the Philippines Uh, national writing uh, workshop at binuksan nila to na uh, sa publiko gamit ang atin uh, platform sa Zoom at sa Facebook so sana ay uh, napasadahan niyo po ngayon programa dahil yun din ang atin uh, gagawin sa susunod so para makapili tayo ng mga uh, ililimbag do sa ating literary folio ay dadaan ito sa proseso ng uh, workshop o palihan ganun din yun ating na uh, Uh, kasunod na bahagi sa bridging course ay pagsusulat naman ng script uh, maaaring yung script nyo ay para sa pelikula o screenplay kagaya ni Ricky Lee na nagsusulat ng uh, script para sa pinilakang uh, tabbing so ganun din, uh, meron pagkakapareho yun kung napanood yung tanghal Uh, Marinduque noong nakaraan na Setiembre ay meron din mga uh, script na ginagamit para sa pagtatanghal sa entablado o stage play. So playwright naman yun yung tawag sa kanila. At uh, sa panahon ng krisis, uh, ng sakuna na walang cable, uh, hindi tayo makapunta sa sinihan o hindi tayo makapanood ng play sa uh, teatro, eh pwede naman tayo makinig sa radyo kaya manood ng television kahit streaming na lang. So, ang proseso nun ay pagsusulat pa rin ng script para sa radyo o para sa TV. So, ang may ngari ay magposibleng mahati kayo sa mga pangkat at uh, gagawa kayo ng isa lang na uh, output at uh, pagtutulong-tulungan natin para uh, matapos natin yung ating literary folio at meron attachment din natin literary folio kung script sa radyo, i -re record natin yun. At uh, kung television, ay gagawa din tayo ng uh, uh, programa sa television at um, rad, kung rad. Kung para naman sa intablado, ay ganun din. So, best effort, pero mas mainam kung maimamount natin yung ating uh, sinulat na script. So, pangkata naman yun na uh, gawain. Tsaka, pwede tayong magpatulong sa ating mga kaklase at sa mga higher batch. So, abisuan lang natin sila na mas maaga. So, lahat ito ay magsisimula sa mga pundasyon. So, hindi ko man tatalakayin lahat ng mga bahagi ng libro pero meron naman kayong kopya na uh, na-upload na natin sa Google Classroom at kung nakakuha kayo ng courseware, ay eh, pagbati sa si inyo dahil kahit brownout o walang pang-charge o walang kuryente at signal ay Ah, uh, meron pa rin kayong babasa-basahin pero sabi nga nila eh, anin mo yung babasahin kung uh, basa naman yun yung uh, gamit o nalipad naman yung bubong. So sana naman ay eh uh, meron pa rin paraan para meron tayong matutuhan sa lase So, punta na tayo sa Kyoto at yung trip Tokyo po ni Ricky Lee. So, doon lang tayo magsisimula sa mga pundasyon at binubulan to ng tatlong uh, bahagi. So yung una ay tungkol sa pagpunta sa Quiapo, kung anong klaseng manunulat uh, tayo at uh, kung anong nais natin na maging klase ng manunulat ayon kay Rikili. At uh, pangalawang bahagi nito ay tungkol naman sa mga maliliit na tao o maliit na tao, so hindi yun uh, short sa sa height yung tinutukoy ni Rikili dito kundi yun yung boses natin sa loob, yun natin na... Uh, duende kung si Kidlat Tahimik yung tatanungin uh, pambansang alagad ng sining para sa pelikula so makikilala nyo siya at makakilala din tayo ng mga manunulat at mga direktor at mga scriptwriter writer pag binasa natin itong libro ni Ricky Lee at panguli yung konsepto ng uh, meron at uh, wala so ito yung mga bahagi ng mga ng, uh, chapter ng kabanata ng libro na sana ay nabasa na natin at ngayon ay ipoproseso natin. So kabilang do sa mga bahagi ng pundasyon do sa libro ni Ricky Lee ay tungkol sa iba't ibang klase ng mga manunulat. So lahat ng manunulat na to yung tatlo ay lahat gusto pumunta sa Quiapo. Nakapunta na ba kayo sa Quiapo? Uh, nakita nyo na ba ang uh, translasyon o yung paglipat ng uh, imahe ng Black Nazarene? So mula sa uh, simbahan papunta sa Quirino uh, Stadium at pabalik sa simbahan ng Quiapo kasama yung mga ihos ng uh, itim na nasareno o nakapagsimba na siguro kayo sa, sa Quiapo o kung hindi, nabasa niyo na siguro sa mga aklat ng kasaysayan uh, na mababanggit yung Quiapo so yung unang uh, manunulat ay pinag niya muna yung uh, conventional na daan papunta sa Quiapo depende kung saan Uh, galing, So merong ruta, merong uh, daan, merong uh, paraan ng pagpunta sa uh, Quiapo. So yung unang manunulat ay uh, mas conventional. So yung mga nauna sa kanya, sinundan lang niya yung uh, dinaanan. So kumbaga may pupuntahan ka kung ano normal na ruta, yun ang uh, ginamit na daan. So kung ganito tayo tayong klasing manunulat tayo ay conventional na manunulat. So sa libro ni Ricky Lee, 'yun ang unang uh, nagpunta sa Kiapo. Uh, pangalwa, eh ito yung hindi conventional na manunulat. So 'yung description ni ni Ricky Lee, so may pagkakalug. So baka ganito kayong klasing mga uh, manunulat. So umikot muna umiwas at nakipag pa sa daan. So, tumawid ng ilog, umakyat ng bundok, at nakarating din naman sa Quiapo. So, hindi yung normal na daan yung kanyang uh, pinuntahan. So, nasa panahon na nga tayo ng new normal. So, iba na talaga yung ating uh, channel o iba na ating uh, daan. So, yung iba sa inyo ay mahilig din sa shortcut. So, okay din lang yun. Kaya lang dapat alam niyo yung mga rules bago niyo siya i-break. Kaya maganda na maiproseso natin po at ito yung gagawin natin sa palihan. So, uh, sinabi ko na po ano yung mga hinahanap natin kung sa tula, ay di yung mga sukat, yung tugma, yung talinhaga. Kung sa kwento, ay di yung mga tauhan, yung milieu o yung setting, saka syempre yung tunggalian. So, sa conventional na pagsulat, eh, sinusunod yung formula na yun. Pero yun, hindi conventional, katulad nung pangalawang pumunta sa Quiapo, hindi niya sinunod yun. So kung hindi niya sinunod yung mga format na binigay sa inyo, baka kayo yung pangalawang manunulat na pumunta sa Quiapo. So ang saya ni Ricky Lee, mas magaling yung pangalawa kaysa doon sa una kasi gumawa siya ng uh, ibang paraan. So hindi na conventional yung kanyang uh, daan. Pero yung pangatlong uh, manunulat siya yung pinakamagaling doon sa tatlo ay sa libro ni Ricky Lee dahil hindi niya sa hindi na siya sumulod sa rules eh, at convention niya yung rules uh, hindi yung kiapo na napuntahan natin o napuntahan itong dalawang manunulat yun napuntahan ng pangatlo so yun uh, ginawa niya napapaniwala niya tayo na tayo ay nakapunta o nakarating sa kiyapo. Kaya siya yung pinakamagaling na manunulat dahil uh, gumawa siya ng sarili niyang universo, gumawa siya ng sarili niyang uh, mundo na hindi yung literal na kiyapo na alam natin lahat. So sana ay kung anuman klase tayong manunulat, eh, makita natin kung ano yung advantage at kung ano yung mga uh, alternative para pagsulat tayo. So, ang lesson dito ay yun, may tatlong uh, manunulat at yung unang uh, manunulat ay yun, ginamit niya yung uh, normal na daan. So, kung ganito tayong klase ng manunulat, okay lang 'yan. Wala yung problema kasi nga may formula. So, mayroon structure, so sundin natin 'yan. Uh, pangalawa, Uh, kung hindi tayo susunod sa structure, dapat alam natin kung ano yung structure at kung ano yung standard. So, okay lang naman maging kalog. Konti lang yung mga normal, quote-unquote, na mga manunulat. So, lahat tayo ay may pagkakalog din. At, uh, yun nga, mabulak-lak yung mga pananalita kaya pasikot-sikot, hindi direkta. Uh, kausap yung mga manunulat so yan yung klase ng uh, manunulat yung pangalwa so hindi siya normal mag-isip malikot yung kanyang isip so sabi nga ay eh, mga left brain na uh, thinker yun yung mga creative na mga tao so kaya nga creative yung creative writing kasi no, mas gumagana yung uh, left hemisphere ng ating utak kaya At yung mga mas logical yung mahilig sa numbers yun yung mga right-brain na uh, thinker. So, sa pagitan ng dalawa, yan, uh, kalog yun mga manunulat. At yung pangatlo, yung huling manunulat, hindi lang uh, kalog kundi uh, baka baliw na rin, so sabi ni Ricky Lee. So, in a way, uh, totoo yan, lahat tayo naman ay may kanya-kanyang craziness. Um, sa demokrasya na meron tayo, pagminsan-minsan ay democracy na natin uh, ginagawa. Pero kailangan ay meron pa rin tayong sense para maintindihan tayo. Hindi naman tayo pwedeng maging uh, baliw. Uh, tayo lang yung sa ating sarili. Kailangan ay maintindihan din tayo. Lalo na sa communication. Kung ang paggawa ng pelikula, pagsulat ng script, at uh, malikaing pagsulat ay uh, forma ng komunikasyon. So kailangan makarating dun sa kausap natin kung natin sinasabi. So, panguli na bahagi ng kabanata ni Ricky Lee tungkol sa maliit na tao, ang sabi ni Ricky Lee, ang trabaho ng manunulat ay makakita at ipakita sa iba ang nakikita niya. So, ibig sabihin, eh, baliw tayo pag tayo lang ang nakakita natin. Uh, nakikita, pero hindi tayo baliw, manunulat tayo kung pwede natin ilarawan yun natin nakita para makita ng iba kahit hindi nila uh, nakita yung natin nakita so lahat yan ay uh, salamat do sa maliit na tao na nagsasabi sa atin o nakikita natin at kaya natin ipakita sa iba ko ano uh, nakita natin so kahit mm, katawa-tawa o baka tingnan nakabaliwan ng iba pero ang mahalaga ay kung ano yung uh, primary na task, ano yung trabaho ng manunulat. Ayon kay Ricky Lee, ay makakita tayo at ipakita sa iba kung ano yung nakita natin. So, pag tayo lang nakita, eh, baliw lang tayo nun. Pero pag naipakita natin sa ibang tao kung ano yung nakita natin, ayun, pwede tayo maging writer, maging manunulat, eventually maging author o may aklat. So, sabi ng isang Batikan na uh, filmmaker na uh, hapones, paborito natin to, si Akira Kurosawa. So, sabi niya, if your goal is to become a good director, you must master screenwriting. So, parang kung fu lang. Although, hindi naman Japanese yun uh, kung fu, pero meron pa rin apprenticeship. Meron master at meron apprentice. So, kung gusto mo maging master, so, yan. uh, kailangan tanggapin mo kung ano yung mga aral ng iyong sensei. So, kung ang goal mo daw, ang, ang tunguhin ay maging magaling, maging batikan na director, kagaya ni Akira Kurosawa. So, kailangan ay maging magaling tayo. Uh, manunulat. At kung gusto natin maging manunulat, kung dudukso nga natin yung sinabi ni Akira Kurosawa, galangan din natin magbasa. So, kung hindi nyo nakuha yun yung uh, courseware, at kung hindi nyo pa rin nabasa sa Uh, Google Classroom ay may hirapan tayong magsulat. So sana na kapag basa tayo at uh, nagamit natin 'yung natin academic break para mag-catch up, para huminga, para makabawi para sa susunod ay maging madali na 'yung mahirap natin na ginagawa. So bago natin maging master ang pagiging uh, director, eh, maging master muna tayo maging uh, manunulat o scriptwriter o screenplay writer. So isa pa sa quotable quote ni Ricky Lee at uh, tumutukoy ito sa kanyang konsepto ng meron at wala. imahinasyon ang pangunahing kasangkapan ng manunula. Kaya nga ang logo, yan, no, kasama sa logo ng MSC, logo ng NCCA, logo ng uh, education, eh, yun apoy. So yun ay apoy ng Uh, haraya so yung pilipino sa imagination kagaya ng pinaliwanag natin ay haraya so yan ang pangunahin natin na kasangkapan o tool kung gusto natin magsulat kailangan natin uh, exercise ang ating uh, imahinasyon so interesante itong uh, quote na to galing sa isang ruso na manunulat so sabi ni Vladimir Nabokov Literature was not born the day when a boy crying, Wolf! Wolf! came running out of the Neanderthal Valley with a big gray wolf at his heels. Literature was born on the day when a boy came crying, Wolf! Wolf! and there was no wolf behind him. So ibig sabihin, uh, maliban sa baliw o may pagkakalug yung mga writer, uh, yung kanyang sinulat magiging panitikan kung Uh, gagamitan niya ng imahinasyon. So hindi naman sinungaling yung mga writer, ginagamit lang niya yung uh, imahinasyon niya, yung kanyang haraya. So yung haraya natin, pag ginamit natin, uh, hindi nakikita ng lahat, pero nakikita natin meron yun. So kahit wala, eh, meron. So akala lang natin uh, wala, pero meron talaga. So kahit itanong nyo pa. So, yun ang uh, meron sa sinulat ni Ricky Lee sa Triptokya po. Sana ay basahin nyo yung iba pang mga bahagi ng uh, libro kasama sa courseware at kasama doon sa ating uh, uh, Google Classroom. So, sa darating na ikalabing apat na linggo, uh, kahit tabawasan na nating ating uh, pitong uh, linggo, ay uh, tumatakbuhin natin na uh, oras ang ating panahon at kung kayo mag-alala, uh, ipoproseso natin yan uh, para yun natin ginagawa sa bridging course ay magbunga, magresulta sa literary folio. So mangyayari lang ay makakameron tayo ng serye ng konsultasyon at makakameron tayo ng schedule para sa palihan. At isasalang natin yun yung mga pyesa at uh, ilalagay lang natin sa format na akma kung yun ay pang... Television, pang pelikula, uh, pang radyo, o kaya pang entablado. So yun yung mga ginawang dagli o yung mga ginawa yung mga tula. So kailangan natin siyang i-revise kasi mga burador yun natin mga ginawa o draft. So kailangan natin siya i-finalize para matapos natin. So muli, sana ay manatili tayong uh, malusog at ligtas. At sana ay hindi na tayo maapektuhan ng bagyo masyado. So binabati ko kayo uli sa pagtatapos ng uh, kalahati ng ating uh, semestre. Pero alalahanin natin meron pang uh, kalahati na uh, nalalabi ang ating semestre. So sana matapos natin yung ating uh, serya ng palihan at workshop. At uh, makasabay tayo uli at... Uh, Uh, makatapos tayo ng maluwalhati sa ating semester. So, mabuhay tayong lahat at uh, ligtas sa uh, COVID. Uh, Manatili tayong uh, malusog palagi.